Elapin po kaya menos gamat, nasasabyanan ng kay katamong ebanghelyo. Opo ta naman, itang karelang process of pamanos gamat, iting eratik yan ding alagad. Denasan nyo na po ba na misan makipangan kayo po, tang kayo dininanda kayo, o among manos nakangara po. Tan mga po pong mamangan, po tang kayo, nakaputalakad, nanong gawan da, magdalaya po meto nga tabong danong. Po tang kayo, sosom yung gamat mo ka rin. Kuskus dinanda ka pa pong tuwalya, kuskus minga mo, then mga anak ka. Potang kayakit mo, ka na sumosolakit ang tabo. Mamanos na nga po ka rin. Sabihan tawaring etamenos kanita. Nang kayo sabihan tawaring, menos na ako man na, kita mo pintabo. Kuminta keng gripo at menos keng gripo, kita mo pintabo. Siguro pimpo, din nga alagad ng Jesus, manta mo naman yung karelang gawa, not following what has been prescribed, napin po makaniteng reaction da. Pero aliwa po itemburi kung di ng tamang pansin yan eh. Pakana nung miras kitang punto tungkol mo keng simpleng kutang kem pamanos gamat, ing making conversation da di Jesus, ang po dining pariseo at iskriba, they were observing Jesus, nga na po ning gospel tamo. Lalawin di Jesus, nung nanong kayang gagawan. So itapimburi kung di ng tamang pansin. Pota po ka nung imeto nga tao, mayap ya gagawan, at intamo nga doang ugali. Potang mayap ya gagawan muna, masaya tamo para keng beto nga tao uling ating maya pamarilyari kimbiena. Ngari na po, potang akakit tamo na from rags to riches. Nakakasaya. Sa akin mo kaya sa sarili mo, alam mo na yan, kakaluluhan na ko kantang yan, kasalese na biyawan. Nang kayo magsilbila pang inspirations kay katamo. That is metong po. Kadwa, na posibleng maging ugali. Mas mimiral pa yung selos, ang po pang inggit. Potang ating masanting marilyari kay metong nga tao. Mapopromote siya kayong obra. O tatin kayo, tamong reaction, sip-sip ya kasi. Andiyan yan naman sip-sipin tao. Talagang magsumikap ya kayong obra na. Pota kasi nga usan yan yung boss, agad-agad, muntaya, mag-obra ya. Balik na, biyan yan yung ganing obra. Potan din na yung obra ng boss. Bukas-bukas na, bukas-bukas na. Potan kayo, kung na yung boss. Anting papa-obra kaya ka. Bagyan na mo boss, mayari ni. O tating metong mong kaya, may pangabilis na mag-obra. Potan kayo kan, makanyang ka mag-obra. Potan kayo nasa sip-sip ya kasi. Our reaction is, bala mo itang nasanting nang gagawan, malita mo lawi, uling nang kay. Sabi napi po, bakit ka no? Hita mo kasing matatampaling eh. Bala mo itang dapat mong gawan na emo agagawa dareng aliwa, bala mo matatampaling kay ka. Kasi balo mo keng sarili mo, dapat sana ika. Napin makanyang tamo po makagulo nga rapin, nakalayinggit, nang kay na mo kalating bagi. Naking katamong sarili na akakit tamong gagawa ng meto nga tao, pero uling magdalang masanting para kayo at maya para kayo, kakamuha tamo, pagselosan tamo. O bakit ka no rin siping-siping barela, patugot mi papagmarites, mi papagchismis. Kasi po tangatin ng ikit masanting kitang meto, agad na lang gawang matsura. Ngarapin po, ni minsan niwari, nabala mo kakayong gitandalo, potang simpleng bagay piblas na mainggit lang. Hanapin po ni Metong kaluguran. Ay rugo nga na, mamarokan daw mo may kasali kong sakin, dabalo utang-utangan kaya mo, baldog-baldogan ng kaya mo bulan-bulan nga na, utat na nung pakarakalimpe niya, biro kesyo ka nung sugar daddy yung minye kanini, kesyo ka nung yung boss ko ka nung, sisip-sip ko kanya na, o di na kaya isip, bunga na nga ng pagal, mapin po. O tambala mo po tang mamasinsu tamo ugaling Pinoy, ugaling nanupitangas tamo, talangka mentality. Na po tang tita siya, pupulaw pababa. Kasi masakit kaya katamo eh. Things that we think you have to do, then we do not do it. And other people are doing it, nang kain feeling mo kayong sarili mo sa big insult. Wari na po. Na nang kain manamdaman tamon tin tao. Iniping akakit ko kaya may basang ebanghelyo. Yung issue, mo naman kayong pamanos gamat. Nune, lawin nyo naman, they are observing Jesus just to look for ways that can babade dignidad, lakode kering tao, bangka tami, lakola amor den tao kayo, bangka nita ren tao, muala kayo, uling itangan batas, sisirana, guguluana, dengegan ng ganang makaintindi at tutuki kitang kasalpantayanan, muala kayo. Bakit? Kasi po, itang mayap agagawa ng Jesus, era agagawa. Na pinintendency, mandun ng paralan, pakanano den siran.
At ni minsan, makanyan pimalilyari kay katamo. Pantuntang paralan, banti dadaong tala rin kay katang kaparan tao. Christian response, nang gawan tamo. Jesus response, nang gawa ng Jesus. Ano pong gawa ng Jesus at doon baging gawa ng Jesus muna, iya po pepayapekto. Gusto pepayapekto ka kayong sabi-sabi ang pong chismis-chismis. Ay, mga inakat magbuisit. Then you become defensive. Ewari po. Ang ikaman kay sarili mo nang kay makatula ka. Nung nanong mo buring gagawan, gagawan muling nang kay magbuisit ka, uling tingkan daramdaman. Harapin po. Sabi ni Metong akaluguran, less talk, less mistake. Banta, lana sa sumbat ka na ako. Harapin po, I will not react. Nga po, harin eh. Nang gawa ng Jesus, kempong ibanghelyo tamo, mag-react ya. Mag-react ya po, kitang gepatan na, uling balo na kayong sarili na, usto, pero pepayapekto ka rin, natiknang in kayang gagawan. Natiknang in kayang pamanaral ka rin tao. Natiknang, uli na nining, dening manungkulan, manakit lang kasiran kaya, po ginamit itang kasiran bang katamila kuya gana kayang gagawan. Makatulan napin, ngarapin po, lalo no pasinugiran. Gawa napin naman, talagang balo na kayong sarili na itiimburi na nin Diyos. O taping mo muna tamong akit. Second response nga napin po, apin itang, mo itang ekapay sira, lub, nune, gawan mo itang balo mo kayong sarili mong inimburi na nin Diyos. Aliwa po ika, aliwa itang kekang sariling kapagnasan, aliwa yung sarili mong proteksyon, kayong nano masasabihan na keka, uling dulto kang defensive kanita, nune, nanong Christian message, nanong papayabot na kaning ginukeka? Ning kayo pong harapin sasabi, to teach you a humble heart. Ito po nang kayo, to teach you to be prayerful. Na amidst persecution, sometimes we cannot answer. Etamo apakibatan, etamo makagawang aksyon, pero tintamong pwedeng gawan aksyon. It is our prayer, praying for others, praying for yourself. Nating kasanan tetagan kimbi, pangadi ka retang mag-persecute kaya ka, na sana din ang tao nga reta. Eda ka man naintindihan, eda ka man kakaingitan da ka man, inginu sana lalo nung pamasalan, apaniman man at ibuklat ay isip, at mas lalo nang palablaban ing lugod, bangkat tamila ko karela ing selos at hinggit. Ngini pong aldong iti, nung ating kumandenasan makanyan, uyang ping number 1 tanggawan, kapayapekto. Continue what you're doing according to what God has been doing. Siya po yung katamong model in life. Kay ba't panikwanan tamong gawan yung gagawa ng Ginoo? Every time na mag-obraya po, mga diyo. At nanuman kay katamong obran kembye, sana itang humble heart and a prayerful life, yan pong kay katamong maging sikanan. May chismis ka, may sisiranda ka, pagselosan da ka, ting metong nga tao, tumiman ka. Uling akakit na naman ng Diyos, nung nanong masanting mong gagawan kimbi, pangadi mula, detang manyira ka, at sabihan mo keng Ginoo, mo ko sana paboren mabiyasang gaganti, bangka nitang bigi kapayapan ko.